Hi guys, good morning. Ayan, so introducing my new Keurig. Ayan, so papakita ko sa inyo guys, ito yung Keurig namin. Ayan, libre lang yan guys. Ayan, galing yan kay Monchi. So, regalo niya yan sa birthday ko. So, since nag-umpisa na ang winter, ayan, so pwede na akong mag-brew ng kape. Ayan, so instead na bibili ako ng kape sa Tim Horton. So, meron kaming stock dito na binili. Ayan. So, kung makikita nyo guys, ayan, tignan nyo. So, meron tayong uh, Tim Horton. Ayan. Meron tayong Tim Horton. So, meron din tayong Starbucks. Ayan, Starbucks. And, meron din tayong, what do you call this? Rolla Hot Chocolate Mix. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo ngayon guys kung paano gumawa ng napakasimpleng kape. Ayan, so, ayan, kung nakikita nyo, so ilalagay natin dito yung ano guys. Ayan, ilalagay natin dito yung bala. Ayan, ito. So, ilalagay natin yan siya dito. Ayan. So, papakita ko sa inyo mamaya guys. So, wait lang ha, kukuha muna ako ng, ano ba tawag doon? Cup para at least malagyan natin ng mainit na tubig at makapagtimpla na tayo ng kape dahil magbe-breakfast na kami ng asawa ko. So for now, bye muna ha. Kuha muna tayo ng mug. Okay, so eto yung gagawin natin ngayon guys. Nandito na yung cup, nilagay ko na. And then, taas natin ito. Ayan. And then, sasarado natin. And then, turn on natin guys. Ayan. So, pag na-turn on na natin, lahat, and then cup. So, press lang natin yan guys. So, hintay lang muna tayo saglit. Ayan. So, eto nga pala yung ano natin, yung mga kape. So, may choices tayo guys. So, pwede ka mag hot chocolate. Ayan. Ayan. Ano pala ito? 100% kape. Tapos, ito naman, French vanilla. Ayan, from Tim Hortons. So, hindi ko na kailangan bumili sa Tim Hortons guys. And then, bold roast. Ayan. So, marami tayong choices dito ngayon guys. Kaya, kahit anong gusto mong piliin, meron din tayong decaf. So, ito yung iniinom ng asawa ko guys, yung decaf na kape. Ayan. So, ayan. Kung titignan mo guys, ayan, marami tayong stock ng decaf dito ngayon. Saka, ito, from Starbucks naman ito guys. So, ayan, nagsisimula na siyang mag-init. Hintayin lang natin na mag-brew. So, ito, sasarado na natin guys kasi tapos na. Ayan, pili ka lang. Sarado. So, hintayin muna natin uminit ang ating tubig. Tapos, saka siya lalabas para mag-brew. Ayan. So, as you can see, hanggang dyan lang ang tubig. Ayan, hanggang dyan lang yung kape na ibinro niya kasi maglalagay pa po tayo ng gatas dyan para at least meron pang space. Kasi kapag pinili natin, etong malaki na to guys, mahirap. Ayan, wala. Punong-puno. So, ayan. Sunod na natin ang last na kape.
Ayan, eto na ang ating next na kape, guys. Ayan, nagbago na siya ulit. Ayan, as you can see. So, kung nakikita nyo, guys, ayan yung water sa gilid. Ayan. So, hanggang dito na lang water niya, guys. Ayan, so kung nakikita nyo, diba? Ayan, hanggang dito yung water. Ayan, pero hanggang dito pwede siya punuin. Ayan. So, patapos na siya. Ayan. Ayan, tapos na siya. Ayan guys, so as you can see, 'di ba? Napakasimple lang gumawa ng kape. Ayan. Hindi ko na kailangan pumunta ng Tim Horton o kaya ng Starbucks para uminom ng kape. So, meron na kami dito. Ayan, may pang-brew kami, guys. So, hindi na kailangan, 'di ba? So, at least nakatipid ako ng 85 cents. So, parang kumaga $1 each ang bili ko ng yung isang ganito. Eh, kung bibili ako ng isang mug na kape, abot siya ng 185. So, at least nakasave pa rin ako. At least dito na ako sa bahay. Mas mainit pa kasi dito na sa bahay, diba? So, ayan. So, i-enjoy na natin, guys, ang sarap ng kape. Bye!